Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Nicole Liala and Diego Bandido. Magandang tanghali po at mabuhay po kayo. Una sa lahat, gusto kong sabihin kay Nicole na isa ako sa napakaraming taimtim na nagdasal para sa matagumpay niyang operasyon. Thank you. Salamat. Thank you. Salamat sa Diyos kasi nakabalik na po kayo at kumikinang than ever. Actually, hindi naman ako umalis kasi pinaghandaan po namin yun. Yeah. Yan. Alam niyo, college pa ako, panahon pa ni Chuper. Listener niyo na po ako. Napasulat ako hindi para sa sarili ko, kundi para sa best friend ko na si Jane. Sana nakikinig siya gaya ng nakagawian niya. Ganito po kasi. Barkada ko si Jane high school pa. Hanggang ngayong may mga trabaho na kami, solid pa din ang barkada namin. Si Jane yung may dalang good vibes sa barkada. Mabait, marespeto, mapagmahal. Tahimik pero kapag kami-kami lang sa barkada, balahura. May boyfriend si Jane for 20 years. College pa lang sila na. Pero sa haba ng panahon na pinagsamahan nila, minsan ko lang nakita yung boyfriend niya. At sa pagkikitang yun, alam ko na hindi ko siya gusto para sa kaibigan ko. Hindi namamansin, nakasimangot, hindi ngumingiti. More than that, parang wala siyang planong pakasalan si Jane. Habang tumatagal, mas nagiging obvious na si Jane na lang talaga ang bumubuhay sa relasyon nila. Siya ang nagbabayad ng bills, nagluluto at gumagawa ng mga gawaing bahay habang si boyfriend naka-cellphone maghapon. Kakausapin lang siya para tanungin kung anong ulam. Ramdam ko naman na hindi na siya mahal ni Jane. Hindi lang niya alam kung paano umalis sa relasyon ng tuluyan. Natatakot siyang masaktan yung taong matagal niyang minahal. Baka din daw kasi magwala at saktan siya in ways she cannot imagine. Hanggang isang araw dumating si Tristan sa buhay ni Jane. Simple, tahimik, at mabait. Pinapahalagahan si Jane. Inihahatid siya kahit malayo para masiguradong ligtas itong makakauwi. Sinabi niya kay Jane na gusto niya ito. Gusto niyang alagaan at pakasalan ang kaibigan ko. Handa daw siyang maghintay. Naiyak ako kasi may isang taong handang lumaban para kay Jane. Alam kong gusto nang lumaya ng kaibigan ko pero hindi niya alam kung paano. Tambalang kumikinang payuhan niyo naman. Kung hindi nakikinig sa akin, baka sakaling sa inyo matauhan. Baka sakaling maintindihan niya na ang pag-ibig ay hindi lang yung nakasanayan. Ang tunay na pag-ibig may kasamang respeto at pagmamahal. Pakipaintindi naman po kay Jane na deserve niya ding mahalin.
Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig mula sa San Jose del Monte, Bulacan, Julie. Julie, maraming salamat sa ibinahagi mo na kwento ng iyong kaibigan na si Jane. Giniginaw si Nicole. Alam mo, simula nung nagkaroon ako ng utang na loob na cancer na to, naging ginawi na ako. I'm not hot anymore. Sorry, hinanap ko yun. Nawala ako sa sarili ko, hinanap ko yung remote. Hindi niya na kaya. Hindi ko nakita. Anyways, so ano ulit yung sabi mo, Jegs? Si Jane. Si Julie na nagpadala ng kwento ni Jane. Correct. Actually, Nangingialam si Julie. Hindi. Parang parang mahirap din naman talaga din ang sitwasyon ni Jane. Gusto mong umalis pero takot ka. Oo. Pero dun sa mga, ewan ko ha, kasi parang pangalawang layer ka na eh. Mm-hmm. Diba? Si Jane, and then kwento ni Jane, na kinikwento ni Julie. Mm-hmm. Na kwento sa atin. Third layer na tayo. Ayan. Kumbaga sa chismis, may dagdag na ito, may bawas. May mga nawawalang detalye. At meron ding nadagdag. And dun sa pagkakakwento niya about Jane, na si Jane gusto nang umalis, kaya lang natatakot siya kasi baka saktan siya in ways that she cannot even imagine. Dun palang nare-red flaggan na ako dun sa jowa ni Jane eh. Para maisipan mo na pag umalis ako sa relasyon na ito, sasaktan niya ako in ways I cannot imagine. Para nakakatakot. Kaya siguro gets ko tong si Julie kung bakit gano'n na lang katindi ang concern. So nag-worry siya para sa kaibigan niya. Kasi nga, nakita niya na merong isang lalaki na gustong alagaan, gustong pakasalan. Handang maghintay. Diba? Pero hindi makaalis sa kumunoy si Jane. Correct, sa current situation. Ang question talaga dito is, gaano ba talaga ni Jane gustong umalis? Kasi, it's always easy to say na gusto ko na tong gawin eh. Pero, tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Parang okay, I always say this as an example. Yung nag-give up ako sa smoking years ago, na hanggat hindi ko talaga sinabi sa sarili ko na ayoko na talaga, isang araw ititigil ko na ito. Hindi ko talaga siya nagagawa. Kahit ano pang sabihin sa akin ng mga tao, kahit anong wasak na bagang picture ang ipakita, kahit anong mga yung mga paan na bulok ng dahil sa kayoyosi, kahit ilang beses ko mabasa yung smoking kills, yung mga ganyan, hanggat hindi ko sa sarili ko talagang gustong-gusto na umalis sa sitwasyon na yun, hindi talaga siya mangyayari. Ito kasi ang problema nating mga tao, kung minsan lagi nating sinasabi na wala akong choice eh. Wala akong option eh. Laging meron eh. Ayaw lang nating piliin. Actually, Jegs, yung choice mo to stay is a choice. Yun. Kaya hindi mo pwede sabihin wala akong choice kasi choice mo nga na choice mo nga magstay kahit na alam mong red flag siya eh. Diba? Tapos ipapalabasin mo na kawawa ka, pwede ka namang lumabas dyan eh. Pwede ka talagang umalis. So kaya nga ang tanong ko dito, gusto ba talaga niyang umalis? Kasi yun nga kapag sinasabi mo lang na gusto ko, pero sa puso mo hindi niya pa talaga kaya or ayaw niya pa rin kasi mahal niya naman talaga. 'Di ba? Matagal sila together. Sabi mo nga isang beses mo lang siyang nakita. So ginudge mo na siya sa lahat ng mga kwento ni Jane at sa isang beses na nakita mo yung jowa. Hindi natin alam yung kwento talaga eh. Kaya, ang dami ng layers. Kaya hindi mo kasi to kwento Julie eh. Correct. Kwento to ni Jane. Kwento kaya ni Jane. Hindi rin kami makapagbigay ng kasi we're not sure na kung accurate ba yung mga binigay mo na. Actually, alam mo si Jane, pwede din namang kaya niya sinasabi yung mga negative things about her jowa. Kasi nagrarant siya bilang kaibigan. Yun lang yun. Pero hindi naman ibig sabihin na necessarily na lahat yun pag sinabing cellphone kasi siya ng cellphone madaling sabihin yun at sa utak ng nakarinig, cellphone ng cellphone, parang iniisip mo kagad 24/7 walang ibang ginawa kundi mobile games. Ganyan. Pero baka exaggeration lang yung cellphone ng cellphone. Hindi naman talaga. Wala tayo doon. Halos lahat naman siguro tayo may mga tropa, may mga barkada na kumbaga
nilalaglag sa ere yung mga karelasyon nila. Correct. Totoo. Kasi maybe at that point nasasaktan sila, but eventually after nyan, Okay na, okay 'di ba? Artista nga sinaktan, 'di ba? Totoo, tapos biglang sila na ulit. Oo. 'Di ba? Ang daming sinabing hindi magaganda, naghiwalay na, tapos magulat-gulat ka, sweet na sila ulit. So, wala lang, feeling ko lang kasi ganun si Jane na parang hindi pa ganun yung heart niya to actually let go of that person. Oo. And you cannot force Jane porque naririnig mo sa kanya na gusto ko na mag-settle pero hindi binibigay sa akin ng jowa, ganyan. Meron yan sa puso niyang hindi natin alam. Meron tayong mga hindi alam. Yan. At saka wala kang magagawa dyan na Julie kay Jane kasi unang-una siya nagdesisyon na magstay dyan eh. Siya talaga. Kaya kung ayaw ng tao na umalis doon, ano magagawa natin? Ang ginagawa niya lang, magkwento lang sa'yo. Correct, Magkwento. totoo. At hanggang doon lang. Oo, ikaw din naman, sa totoo lang, pwede ka naman lang din talagang makinig na makinig. Wag, ang advice namin ay para sa'yo at hindi para kay Jane. Oo. Kasi as we said earlier, third layer na kami ng kwento ni Diego. So, may inis ka dun sa jowa. So yung dahil meron kang inis sa jowa ni Jane, ang kwento mo sa amin yung inis sa jowa. Hindi na natin nakita lahat na meron naman baka may mga positive things about the jowa na hindi na natin nakita kasi galit ka. So ang naipasa sa amin, parang feeling namin, ang dami talagang red flag ng jowa. Ang sama-sama. Ang sama-sama. In fact, yung mga ibang nanonood sa atin sa live, ang sinasabi, you deserve somebody better, mga ganyan. Hindi natin alam yung kwento. Wala tayo dun sa kwento ni Jane at ng jowa niya. Nandun tayo sa kwento ni Julie. Correct. Surplus tong. Surplus yung ate. Nandun tayo sa kwento ni Julie, yung kwento ni Jane. At alam natin, di ba, kayo po ba ay nakapag-join na sa isang team building activity na pass the message? Ayan. Di ba? Diyan sa team building activity na pass the message, lalong-lalo na kung maingay ang paligid, more often than not, sa at least on the first and second round, walang nakakakuha ng eksaktong tamang mensahe. Kasi nga, sinalin-salin na. At iba-iba yung pagkakaintindi ng bawat isa. So, ang narinig niya, tinanscribe niya. Oo, correct. Totoo. Kasi lalo pa kung halimbawa hindi mo naintindihan yung sinabi, nag-interpret ka na lang ng sarili mo. Ayan, siguro baka ito yun. Ito baka ito yun. Okay, halimbawa ako, Jex, grammar Nazi. So pag nakarinig ako na kunyari, pinas the message sa akin dun sa team building game, tapos mali yung grammar, ang automatic na ipapasa babaguhin ko siya. So ngayon, sa layer ko, hindi na ulit tama. Kasi may binago na ako. Ka. Yun pala yung pinanggalingan, ganun talaga. Mali talaga yung grammar. Mali talaga yung grammar. Yun yung point. Diba? Yun yung point. Pero nung dumating sa akin, bilang ako'y grammar Nazi. Kinorek mo. Kinorek ko. Di nung sinali ko, mali na. Nung dumabot na dun sa dulo. Nung dumating naman dun, hindi niya maintindihan. Sinortcut niya. Iniba na naman. Iba na naman. So in other words, yun yung sinasabi namin na eksena. We cannot exactly give a message to Jane. Kasi ang kwento ng kaibigan mo ay kwento lang din sa'yo na kinikwento mo sa amin. Parang kami na kinikwento yung mga storya ng mga kaibigan namin na maaaring may dagdag, may bawas. Ganon. Parang mga ano lang din yan eh. Kung minsan kasi parang nilalagay natin yung mga sarili natin sa perspective ng iba. Ay, totoo. Correct, diba? correct. Parang halimbawa, for example, sa misis ko, may sasabihin siya sa mga kanyang kapatid, bakit hindi nila maintindihan? Sabi ko, kasi perspective mo yan, iba sila mag-isip eh. Kaya halimbawa, yun lang yung kaya nilang pag-iisip, ganun lang sila. Wala ka nang magagawa dun. Correct. Hindi natin, like for example, kay Jane, nahihirapan siya, pero nag-decision pa rin siya na magstay. So, diba? Ngayon, nanghihinayang ka kay Tristan, wag kang mag-alala. Gusto mo sa'yo na lang. Actually, sa'yo na si Tristan. Hinayang ka, girl eh. Oy, pero hindi, don't get us wrong ha. We are happy that there are friends like you who are very concerned. Hindi lang talaga kami makapagbigay ng tamang mensahe kay Jane kasi hindi kami sure kung chismosa ka lang, 'di ba? Or kung
yun nga, definitely may dagdag, Oh. may bawas yung Kita mo, kwento. pinasa mo nga sa amin kasi on your end na ikaw na nandyan na mismo. Hindi mo alam kung papaano, Oo. di ba? Lalo kami na makilala yan. Buti ka nga nakita mo once yung jowa eh. Oo. Kami never naming nakita. Di ba? Mahirap. So yun, pag-pray mo na lang si Jane kung ano ba talaga yung sa heart niya na makapag-desisyon siya ng tama. True, laluto Oo. lang halong eklavo. Tsaka hayaan mo na si Tristan, maghihintay naman daw. Correct. Willing siya, di ba? 1:39 na, akong kumikinang naulo, Diego At Bandido. ako kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!